Bago natin simulan ang ating talakayan ngayon, magsitayo ang lahat para sa ating panalangin. Our most gracious and Heavenly Father, Lord God, thank you so much, O Lord, for this wonderful day that you have given to us, O Lord God. As we go through our discussion, O Lord God, may you help us, protect us from any possible harm and danger. Lord God, please forgive our sins. This is all I pray. So, huwag muna lahat, mga bata, huwag muna kayong magsiupo para meron muna tayong energizer. Alam ba ninyo ang kantang Ito ang Ulo? Okay, atin ang simulan. Ito ang ulo, iikot-ikot nyo. Ito ang balikat, itwirl-twirl nyo. Ito ang baywang, ikembot-kembot nyo. Buong katawan, i-shake, i-shake, i-shake-shake nyo. Isa pa, mas mabilisan. Ito ang ulo, iikot-ikot nyo. Ito ang balikat, itwirl-twirl nyo. Ito ang baywang, ikembot-kembot nyo. Buong katawan, i-shake, i-shake, i-shake-shake nyo. Magaling! Palakpakan natin ang ating mga sarili. Binibining Patino, maaari mo bang itala ang lumiban sa klase ngayon? Salamat! Kayo ay kumpleto at bigyan natin ng masigabong palakpakan ang ating mga sarili. Sino ang makapagbigay sa akin kung ano ang ating paksa noong nakaraang linggo? Jimares? Magaling! Sino pa? Julius? Tumpak! Ito ay tungkol sa MS Paint ang ating paksa noong nakaraang linggo. At ngayon, may layunin ako sa inyo para sa ating paksa. Unang layunin, basahin sabay-sabay. Nalalaman ang bawat hakbang sa pag-edit ng larawan, nakakapagpapahayag ng mga pagkamalikhain sa pag-edit ng larawan, at makagagawa ng kasanayan sa pag-edit ng larawan gamit ang mga hakbang. Ngayon, meron akong gawain na ibibigay sa inyo. Kailangan niyong sagutan sa isang pirasong papel. So, maaari mo ba, Kurt, na ipasa sa iyong classmate ang mga katanungan at bibigyan ko lamang kayo ng 1 minuto or kalahati sa minuto or 30 seconds lang. Kasi, hindi naman masyadong difficult yung mga katanungan. So, kailangan, pagkatapos ng 30 seconds, ay natapos yun ng sagutan ang mga katanungan. Tapos na! Pencil up! Okay. At, pakikollect, Jimares, sa answer sheet. Ngayon, ang ikalawang gawain ay mayroon tayong ikalawang gawain. Saan na ba yung larawan? Saan yung larawan? Okay, salamat, Secretary. Ito ang larawan. So, may dalawang larawan dito. So, ang inyong gawin ay i-identify ninyo kung ano ang pagkakaiba sa dalawang larawan. Ano ang pagkakaiba sa dalawang larawan? Patino, mayroon ka bang sagot? Anong masasabi mo sa dalawang larawan?
Wait lang mga class, wait lang talaga ha. Idikit ko muna sa pisara yung larawan para mas mainam kayo o mas klaro ninyo na maisagot ninyo ang tumpak na sagot. Tama ang inyong mga sagot. Ito ay ang photo editing. So makikita niyo dito nga mas klaro dito. Ito yung na-edit na larawan. Kaysa dito na mas dark pa siya kaysa sa isa. So ang pagkakaiba nila, mas mabuti pala. Ano ba ang natutunan nyo? Diba ito ay tungkol sa editing tools? Diba? May pagkakaiba talaga, di ba ang nakikita nyo, class? Okay. Ngayon, meron tayong last na gawain, panghuli na gawain. Salamat, Secretary. Ang gawain na ito ay i-assemble ninyo ang mga salita na nakapuzzle. Sa unang nakapuzzle na salita, sino makapagbigay? Kurt. Laptop. Tumpak. Ito ay laptop. Pangalawa, Annalisa. Tumpak. Ito ay editing app. Ano? Editing app. Tumpak. Ano naman ito? Selection. Selection. Tumpak. Salamat, Julius. At ito ang panghuli. Sino makapagbigay? Bigyan ko ng 10 puntos. Broken lines po. Tumpak. Magaling, Annalisa. Ito ay broken lines. Lahat ng mga sagot ninyo ay tumpak. Ito ay nakabatay rin sa ating talakayan ngayon. Itong mga salita na to ay kung tayo ay mag-e-edit or photo editing. Lahat ito ay ginagamit. At maraming salamat, class. At ngayon, si Miss Jamaris ang maglalahad. Ngayon ay may papanoorin kayong video at kailangan nyo itong unawain ng mabuti, class. Ito ang mga hakbang kung paano mag-edit ng isang larawan gamit ang basic editing tools. Pagkatapos, ipahayag ninyo sa klase ang inyong pagkakaintindi ukol dito, class. Welcome to Get Started with Photoshop for Photography. In this series of videos, I'll walk you through the basics of editing a photograph in Photoshop, from your first editing steps to saving a polished version. When you finish watching the series, you'll be able to use the Photoshop fundamentals you learn here to make your own photographs look fantastic. We'll focus on editing in Photoshop in this series, but keep in mind that using Photoshop and Lightroom together are the perfect combination for photography. You can organize, edit, and share your photos in Lightroom and take them even further in Photoshop. In this video, I'll cover opening, cropping, and straightening a photo in Photoshop. Let's begin in the Start screen, which you'll see when you launch this version of Photoshop. Open the sample image we're providing, or your own photo, by clicking the Open button on the Start screen, or by choosing File, Open to locate an image. When the image opens, activate the Crop tool in the Tools panel, and a resizable crop box immediately surrounds your image. You can drag any corner or any edge to adjust the shape of the box, and you can click and drag within the box to reposition the photo underneath it. When you do, Photoshop darkens the soon-to-be cropped away pixels outside the box, giving you a preview of what the crop will look like.
To constrain the crop to a certain size, use the menu at the left of the options bar at the top of your screen, which includes some commonly used crop presets. For example, to preserve the photo's original aspect ratio, choose Original Ratio. Now, as you adjust the crop box, the photo's original relationship of width to height is preserved. If you want to crop your photo to particular dimensions rather than ratios, you can choose from this section of the menu, which includes options in inches for print and options in pixels for online use. If the menu doesn't include the values you want, you can enter them in the boxes to the right of the menu. If the image also needs straightening, click the Straighten icon in the options bar and your cursor turns into a tiny plus sign. Now click and drag to draw a line across an area in the image that really should be straight, such as this boat ramp. When you release your mouse button, Photoshop rotates the image. It's a good idea to have Photoshop hide the cropped pixels instead of delete them, so you can change your mind about this crop in the future. To do that, turn off Delete Crop Pixels in the options bar. When everything looks good, click the check mark in the options bar or press the Return or Enter key on your keyboard to crop the image. Now choose View, Fit on Screen to enlarge the image so you can continue editing. Let's save the work you've done so far by choosing File, Save As, and in the Save As dialog box, choose Photoshop from the Format or Type menu. Leave the Layers checkbox turned on and then click Save. Saving in the Photoshop format retains your cropped pixels as well as any layers you add as you continue to work on this photograph. In fact, it's a good idea to save often while you edit, so at the end of each video in this series, remember to choose File, Save to update this saved Photoshop document with your new edits. You'll learn more about options for saving in the last video in this series. So to recap, in this video you learned to use the crop tool to improve composition and straighten an image, and you also learned how to save the document in Photoshop format. In the next video, we'll use adjustment layers to improve this photo's lighting and color. Batid ko'y naintindihan naman ang lahat. Kaya ngayon ay papangkatin ko kayo sa dalawa. Bibigyan ko kayo ng tig-iisang... Nasaan na ba yung papel? Wait lang, class. Bibigyan ko kayo ng tig-iisang parehong kopya ng isang larawan at i-edit nyo ito gamit ang editing tools. Bibigyan ko lamang kayo ng 10 minuto class upang matapos. Malapit na bang matapos ang lahat? Meron ba kayong 5 minuto class? Pagkatapos nyo palang sundin ang mga hakbang sa pag-edit ng larawan, ngayon ay bawat pangkat kailangan yung pumili ng isang representante na maglahad ng inyong nagawa sa buong klase na nakabatay sa ating pamantayan. Pakibasa muna ng pamantayan, class. Okay. Nilalaman, meron tayong 20%. Pagkamalikhain, 15%. Sa kooperasyon naman, meron tayong 10%. At sa pamamahala sa oras, 5%. At may kabuuang 50%. Tapos na ang inyong oras. Maaari nyo nang ipresenta ang inyong binuong gawain. Magsimula sa unang pangkat. Magaling unang pangkat. Talagang napahangan ninyo ako sa inyong pagkamalikhain. Susunod naman ang magprepresenta, pasensya na class, ay ang pangalawang gawain. Pangalawang pangkat pala. Mahusay rin pangalawang pangkat. Talagang masining ang inyong ginawa. Magaling kayong, alam nyo ba na magaling kayong lahat? Kaya bigyan nyo ng 10 palakpak ang inyong mga sarili. Ngayon ay ibibigay ko na ang inyong
puntos batay sa ating pamantayan. Para sa unang grupo, nakakuha kayo ng 49 na puntos. Sa pangalawang grupo naman, nakakuha kayo ng 50 puntos. Plus, sa kabuuan ay pareho kayong magaling sa inyong paglalahad ng inyong gawain. Kaya magaling at kawili-wiling panoorin. Batay sa ating paksang tinalakay, ano nga ba ang ibig sabihin ng photo editing? Binibining pati nyo? Tama. Ano naman ang mga hakbang sa pag-edit ng isang larawan? Ginoong Kirk. Magaling. Napakahusay ng inyong sagot. May daragdag ka ba binibining Rochelle? Mahusay. Ano pa? Mayroon pa ba? Binibining Mondares. Magaling. Bilang paglalahat, ano ang mga dapat gawin upang mas mapaganda at mas mapahusay ang pag-edit ng larawan? Ikaw, Ginoong Julius. Tama. Ano pa? Bidibining Rochelle. Magaling. Ano naman ang inyong natutunan? Bidibining Patinyo. Tama. Napakahusay. Talagang nakikinig kayo sa aking class. Okay, class, dahil naintindihan ninyo na ang ating tinalakay ngayong araw, kumuha kayo ng ballpen at meron ako ditong mga test papers na dapat ninyong sagutan. Kumuha kayo at ipasa sa likuran. Tandaan, class, ang pagsagot sa gawaing yan ay nakabatay lamang sa 5 minuto. Okay, natapos nyo na bang sagutan, class? Okay, hindi pa. Ipagpatuloy ninyo ang inyong pagsagot. Okay, class. Natapos na ang oras ng inyong gawain. Ipasa sa unahan ang inyong mga papel. At dahil dyan, bago natin tapusin ang ating talakayan ngayong araw, kumuha kayo ng ballpen at notebook upang kopyahin ang ating takdang aralin. Okay, natapos nyo na bang kopyahin ang inyong takdang aralin? Okay, magaling. Dahil dyan, tumayo kayong lahat at pulutin ang mga dumi sa sahig at ibulsa ito. At dyan lamang nagtatapos ang ating talakayan ngayong araw, class. Sana meron kayong natutunan sa ating talakayan at sana nasiyahan kayo. Paalam sa lahat.